We're live on Facebook. We can start. Good morning, everyone. Good morning, music, and to all our media partners. Welcome to Monday's Media Forum, June 7. To give us a few updates on our COVID-19 response, we have with us the spokesperson for the Department of Health, the Undersecretary, Maria Rosario Siberger. Good morning, ma'am. Yes, good morning, Nick, and magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to our Monday's Media Forum. Magbibigay lang ho tayo ng kaunting updates bago po tayo dumako dun sa ating open forum. So marami na po tayong naitatalang kilos sa ating pambansang pagbabakuna. Katulad nga po ngayon, meron po tayong launching ng ating A4 sector. Ito po ay ginagawa ngayon yung symbolic vaccination together with our top officials of government. So gusto ko lang sabihin na gagawin natin mas maikli itong media forum natin for today. Masagot lang po yung mga pressing issues para atin pong maibigay sa ating publiko, and then we will end the media forum. No? So mamaya po may press con din sila Secretary Galvez, Secretary Duque at iba pang top officials dun po sa A4 symbolic vaccination natin. So bukod po sa pagdating ng karagdagang 1 milyong doses ng bakuna ng Sinovac sa bansa kahapon, ngayong araw po, katulad ng sabi ko, sinasagawa na po yung symbolic vaccination para po sa priority group A4 o yung ating mga economic frontliners. While we begin to open up our vaccination program to the A4 priority group, it is important that we continue to cover as many A2 and A3 kasi sila rin po ang mga taong mga may vulnerable at highest risk for getting severe COVID-19 or being hospitalized or dying. Tayo rin po ay nakikiusap sa ating mga local government units at sa ating publiko na ipinagbabawal na rin po ang pagtitipon gaya ng mga parties na maaring maging source ng super spreader events. Noong June 1 po ay nilagdaan ng Department of Interior and Local Government, Department of Justice at Philippine National Police ang isang joint memo circular on guidelines governing violators of health and safety ordinances, quarantine-related violations, and other related violations during public health emergencies na naglilinaw ng mga kaparusuhang ipapataw sa mga lumalabag sa public health standards. Sa loob po ng joint memo circular na ito, tinatawagan po ang lahat ng ating local governments na mas pag-igtingin ang kanilang pagpapatupad ng minimum public health standards sa lahat ng kanilang nasasakupan, mula sa pagpigil ng mga malalaking pagtitipon hanggang sa pagpapatupad ng mask wearing and face shield, physical distancing at saka oras ng curfew. Kasama din po dito sa joint memo circular ang pagdidiin ng responsibilidad ng local governments sa mahusay at mahigpit na pagpapatupad ng minimum public health standards at mga kaakibat na sanctions na para sa mga local government officials na hindi magpapatupad ng mga standards na ito sa kanilang komunidad. Maiging maingat po tayo, kinakailangan po natin ang kooperasyon ng lahat. We urge the public to stay home and go out only when needed to prevent the transmission of COVID-19. Para sa kaligtasan po ng lahat, kinakailangan ang ating walang mintis na pagsunod sa minimum public health standards upang maiwasan natin ang pagkakaroon ng panibagong surge. Ang nakita po nating muling pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay hudyat na hindi tayo kailanman dapat maging kampante sa ating pagsunod sa mga health safety protocols. Alam po natin ang bisa nito at alam po natin na nananatili ito bilang pangunahing depensa natin laban sa pagkalat ng COVID-19 sa ating bansa. Nick? Thank you, ma'am. I'll be going through the questions po that were submitted. From Marites Ilano of Sunstar Philippines, a clarification daw po on the RT-PCR test for inbound travelers. Cebu's Governor Garcia insists on her swab upon arrival policy, and her EO17 states that DOH will conduct the swab test upon arrival for free. On June 5, Capital released a memo dated May 20, which now requires all ROFs, OFWs, including transiting passengers, to be swabbed twice on day 1 and day 7. The day 7 test is to be conducted by the LGU. So, ma'am, the question po is the DOH paying for the day 1 test for IATF protocol? Who is supposed to pay for the day 7 test? Dun sa ating protocol sa IATF, kapag ikaw ay OFW, ang nagbabayad po ng lahat ng iyong gastusin would be the OWA.
which is under the Department of Labor and Employment. Kapag ka po kayo ay regular na citizen, nag-work po yung PhilHealth sa kanila, no? Yung Philippine Health Insurance Corporation na package for testing. Yung iba, nagbabayad sila out of their own pockets, lalo na yung mga umuuwing returning overseas Filipinos natin, sila po ang nagbabayad ng kanilang pagtetest. Ngayon, yung sanction po ng ating gobyerno ay ang day 7 testing. Ngayon, kung nagde-day 1 testing po tayo, yan po ay isa sa kailangan pag-usapan at pinag-uusapan naman po ngayon dahil ang Office of the President received the recommendations na from the different government agencies regarding the proposal of the Cebu province. Thank you, ma'am. Ma'am, from ICO Miguel po, may update na po ba sa EUA ng Sinopharm and other vaccine manufacturers na mag-manifest na po to submit an EUA application in the Philippines? We already have submitted our intent to have the EUA or apply for the EUA here in the country through the Department of Health. Pero hindi pa ho tayo nakakakuha ng kahit na anong impormasyon na may ibang private manufacturers which has applied for the EUA for Sinopharm. For the next question, nakikipag-ugnayan na po ba ang mga LGUs para sa free shuttle service for senior citizens? Paano po ang magiging sistema dito? Susunduin po ba sila sa bahay nila at hihahatid po ba after their inoculation? Actually, kanya-kanyang local governments yan. Whatever would be convenient, whatever would be feasible and acceptable in each of the respective local governments, sila po magpapatupad niyan. Yung bigay lang naman ng kagawaran at saka of course DILG, sinusuportahan ni na Secretary Anyo yan, na i-guide natin ang local governments, magbibigay tayo ng additional strategies para maipatupad nila. At sa katunayan nga po, ngayon currently ito pong paghahatid at pagsusundo sa ating mga A2 and A3, ginagawa na po yan sa iba't ibang mga local governments. We have Makati City. They hired their tricycle drivers para maghatid sundo para sa mga babakunahan sa kanilang lugar. Dito rin po sa Navotas, si Mayor Toby Chanco, meron din po siya na hinire din niya yung tricycle drivers para magbigay ng free transportation para sa senior citizens and those with comorbidities or those with persons with disabilities para makarating at makabalik sa kanilang bahay pag magpapabakuna. In Taguig, si Mayor Lino, meron ho silang mobile vaccination bus. Ito po ay para makarating dun sa mga komunidad nila na meron ho silang identified na bedridden na patients o mga senior citizens na hindi na kayang pumunta sa bakunahan. So ito pong lahat ay i-adapt naman ng local government kung applicable sa kanila, kung acceptable sa kanila at kung kaya ng kanilang resources. Thank you, ma'am. Ma'am, from Red Mendoza po of the Manila Times, reaction lang daw po sa approval ng Chinese authorities ng Sinovac vaccine to kids age 3 and above. Would the Philippines consider this po in the near future? Well, Red, magandang balita yan. Kung talagang makikita natin na yung talagang pag-aaral ay may accuracy, at saka makikita natin na yung basis nila at yung ebidensya nila ay maganda itong balita para sa hindi lang para sa Pilipinas kung hindi para sa buong mundo. Kasi ngayon meron na po tayong lumalabas na mga pag-aaral na nakikita na meron ng magiging ebidensya para pati yung mga kabataan ay mabigyan natin ng bakuna for COVID-19. Tayo ay laging bukas sa mga ganitong makabago at saka mga innovative na mga ginagawa para ma-expand natin ang coverage ng ating pagbabakuna. So pagka nabuo na nila ang kanilang mga ebidensya, na kumpleto nila yung trial at nagsumite sila dito sa Pilipinas ng revision ng kanilang emergency use authority, pag-aaralan po yan ng ating mga eksperto. At kung mapatunayan natin na ito yung magiging ligtas and it's going to protect our children, and of course, the Philippines will be open to this. Thank you, ma'am. Ma'am, for the next question po, may estimation po ba na timeline if hanggang kailan ang vaccination ng A4 to A5 sectors? Does the DOH expect moving to the B and C sectors anytime from August once we have stabilized our vaccine supplies? Well, katulad ng sabi mo, it depends on the supply of vaccines, Red. So alam naman natin yung ating estado when it comes to the vaccine supply. Kaya tayo ay nag-gradual tayo ng expansion ngayon. Kung napapansin nyo, tayo ay nagsa-simultaneous vaccinations, pero syempre, kailangan pa rin natin siguraduhin na yung most vulnerable natin ay nabibigyan natin ng bakuna.
So as to expanding to sectors B and C, malalaman natin yan sa paglipas ng panahon. Maybe on July we can see how stable our supplies are, and we can already be able to determine kung pwede na natin din umpisahan sila kasabay ng mga ibang sektor na ginagawa na natin ngayon. Ma'am, from Aiko Miguel po, sa Bicol po, punuan na ang mga ospital, kaya ang ginagawa ay home isolation sa asymptomatic at mild cases. Ang nagiging problema daw po, isa ito sa dahilan ng paglobo ng cases, nagpo-positibo ang mga kaanak na close contacts nila. Sa Sorsogon, meron 10 taon at 11-month-old na nahawa na isang healthcare worker na naka-home isolate. Sa ganitong sitwasyon, i-review daw po ba ng DOH or patuloy po ba itong pahihintulutan? Yes, Aiko, no? So ito po ay kasama naman sa ating mga protocols. Pag tinignan ho natin yung omnibus guidelines natin, pinapayagan lang natin ang home quarantine kung nami-meet nila yung kondisyon ng isang bahay na pwedeng gawing quarantine area for that specific individual. So dapat meron siyang sariling kwarto, meron siyang sariling palikuran, siya ay pwedeng i-monitor ng mga healthcare workers dun sa kanyang bahay, at dapat wala siyang kasamang high risk, no, katulad ng matatanda, katulad ng mga may comorbidities, and of course yung mga bata, vulnerable din sila, no? So dapat po yan ay atin pong namomonitor. Ang atin pong mga mild at saka mga asymptomatic cases na positibo na hindi kayang mag-home quarantine because their conditions will not permit, kailangan po nasa temporary treatment and monitoring facility. Hindi nila kailangang dalhin sila sa ospital. Ang kailangan po ay isang quarantine facility na minamanage ng ating gobyerno, ng local government, para po sila ay lubusang mabantayan, maiwasan din ang pagkakahawa-hawa dun sa kanilang mga kabahayan. So titignan po natin itong pong mga reports na ito, and we are currently analyzing the cases from the different regions para po mas mabigyan po natin ng assistance sila, ma-guide natin sila at maiwasan natin ang ganitong pagkakahawa-hawa. Ma'am, from Aiko po, may plan po ba ang DOH to deploy healthcare workers from Metro Manila to provinces na may surge sa cases? Ilan po at paano sila pipiliin? Gaano po sila katagal doon? May additional compensation po ba sila? Pwede din po ba silang tumanggi kapag kasama po sila sa napili? Wala, Aiko, isa yun sa strategies na pwede natin gawin. Sa ngayon, ang ginagawa natin, minamapa natin. We are trying to assess the different capacities of our regions, especially our hospitals in regions where there are high number of cases. Titignan natin kung ano po yung mga kakulangan nila. Actually, nakapagpadala na po tayo ng mga kagamitan, ng mga PPEs, ng mga gamot, at saka yung mga pondo po, hinahanda na rin para maibigay sa ating mga ospital na nangangailangan sa ngayon. Ito pong healthcare workers atin pong ina-assess kasi alam naman natin kailangan po nating balansihin because the National Capital Region also is trying to balance, no? Yun pong ating pagkawala o pagbaba ng kaso, pero hindi pa rin po ganun kaluwag ang ating mga ospital. Nasa moderate risk level pa rin po ang ating mga ospital. So just in any case, kailangan lang alalahanin na ang DOH, kung hindi man makapagpadala tayo from the National Capital Region, we will identify means and ways para makatulong po tayo dun sa ating mga rehiyon o mga ospital na nangangailangan. Pag tayo po ay nagkaroon ng hudyat para makapagpadala ng additional na personnel, titignan po natin kung saan natin sila pwedeng i-source out para po mabalanse rin natin at hindi naman magkaroon ng kakulangan dito po sa Metro Manila. Maraming salamat po, Yusek. Ma'am, yan po yung last na question po na submitted. Meron pa pong mga questions po here in the chat. Would you still have time to accommodate a few questions, ma'am? Or should we give way po to the symbolic vaccination po? Sige, let's answer the critical ones. Yes, ma'am. Ma'am, from Deo Calonzo po, if you have this data, ma'am, kung ilan po ang estimated vaccine recipients natin under A4? Ilan ang? Estimated vaccine recipients po under A4? Yeah, meron tayong initial estimates of 22 million for the A4 sector. Pero ang ating unang strategiya, the initiative will have a phased implementation kung saan na i-announce na ni Secretary Galvez, our vaccine czar, na uunahin natin yung NCR plus 8. So sa NCR plus 8, may total estimate, no, of these A4 workers at around 12 million individuals.
Thank you, ma'am. Ma'am, from Sofia Toma Cruz po, may we know when the DOH will release guidelines on the vaccination for the A4 group? Will the government officially be following age stratification for A4? If so, what will be the period before moving on from age group to age group? We have already issued it out. Na-post na po sa ating DOH website anong Sabado, yung A4 guidelines natin. Na-i-share na rin po natin sa mga concerned agencies itong guidelines na ito. As to the stratification according to age, nakalagay po yan dun sa guidelines, no? And accordingly, parang dun sa IATF resolution, nakalagay po dyan that the workers, no, can be stratified, may be stratified according to age, no? Para align din tayo dun sa vulnerability or the risk na atin pong hinaharap ngayon dito sa COVID-19. Nakasaad po dyan that they can stratify from the oldest until the youngest, no? So ito pong mga tinatanong natin kung paano, ano yung threshold kung kailan kalilipat sa next na age group. Ito po ay pagpapalabas ng operational guidelines naman ng ating vaccine cluster. Thank you, ma'am. Ma'am, from Lay Alvis po, according to OCTA, the number of cases in NCR has resumed a downward trend while Davao City is projected to surpass Quezon City in the number of new cases by next week. May we ask daw po for a comment regarding this? Well, as I always say, no, OCTA gets their reports or their data from us. So whatever they get as analysis, pareho rin naman halos, no? Very similar lang yung ating nakikita dun sa mga datos na yan because we have the same source. Now, kung sila ay nag-estimate na they do modeling, dun po medyo nagkakaroon ng difference. Pero as what you have said and what they have indicated or included in their report, that NCR is having this downward trend and Davao City is increasing and has similarities na with the numbers of Quezon City, we will confirm that. No, we have that kind of data. Nakikita rin natin ngayon na National Capital Region ay talagang bumababa na, no, its share of cases in the totality of cases in the country is just about 13% na lang po ngayon. When during the surge, tayo po ay umaabot sa about 30 to 40% share ng mga kaso. Ngayon ay 13%. The whole of Mindanao area, ang share po nila dyan sa mga kaso natin is about 25%. The whole of Visayas region is about 20%. And yun pong ating Luzon area na pinakamalaki naman. Kasama po ang Region 4A, 4B, 5, 3, 2, 1, and CAR. Sa kanila po nanggagaling naman ay 40% of cases. Thank you, ma'am. A clarification po from Christian Isores. Can an individual who already registered for A3 vaccination be inoculated under A4 because he failed to secure the required medical certificate as an A3? Pwede naman. Diba? Dahil kasi kapag ka A3 ka, hindi naman actually kailangan ng certification. Gusto ko lang hong ipagbigay alam sa ating mga local government, sa ating mga kababayan. Meron lang hong mga piling sakit na nagre-require tayo ng certification or medical clearance. Ang kailangan nyo lang pong dalhin kung kayo ay A3, maaari po yung inyong reseta na 3 buwan ang tinagal na, no? 3 months po na valid. Maaari din po yung inyong medical records which can be valid for yung 18 months previous. Pwede pa ho natin yan tanggapin. Maaari din po mga laboratory or surgical reports. So hindi nyo po dapat hinihingan ng ating mga kababayan ng medical clearance kung hindi naman po kasama yung kanilang sakit dun po sa mga naitala natin na dapat ng medical clearance katulad ng HIV, katulad ng mga may cancer na nagki-chemotherapy, current, katulad po ng mga may transplant o nagpa-organ transplant at iba pa hong kondisyon. So meron lang po tayong mga piling sakit na hihingan natin ng clearance, but for the rest, hindi kailangan ng medical clearance. So kung sakaling hindi po kayo nabakunahan ng A3 dahil hindi kayo nakapag-present ng inyong medical certificate, pero essential worker naman kayo sa A4, maaari po kayo magpabakuna kasama, doon kayo mapapasok sa A4. Okay, ma'am. Ma'am, for the last question na lang po, a clarification po with what you said a while ago. From Lay po and Red, yung stratification according to age po ba will be left to the discretion of the LGU po or companies? Yes, no? So this will all depend on the supply. Kaya po natin pre-propose itong age stratification because we know na yung dating ng supply might not be enough to
to cover all of this A4 sector. At pag dumating, para mas organized, mas rational ang pagbibigay, nirekomenda po natin that they may use the age stratification. So pag dumating po ang supplies at sa tingin nila hindi po usto para sa kumpanya o ang local governments para sa kanyang mga informal workers, maaari po natin gamitin itong age stratification na mag-uumpisa tayo sa pinakamatanda hanggang dumating tayo dun sa mga pinakabata. Maraming salamat po, Yusek. Ma'am, for the other questions po na kailangan po nandito, we'll be providing those via Viber. Ma'am, your final message po before we end today's briefing. Thank you, ma'am. Salamat ng marami sa inyo. Amin pong humihingi kami ng paumanhin na we have to cut this short because we want to give time dun po sa symbolic vaccination ng APOL. So gusto lang ho namin magpasalamat uli sa inyong lahat. Alam po namin, kaagapay po namin kayo sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. So kailangan lang po nating mas maging maingat sa ngayon. Alam po natin bumababa ang mga kaso sa National Capital Region, pero nandyan pa rin po yung angking pagtaas sa Visayas at sa Mindanao at sa ibang areas po ng Region 4A at Region 3. So kailangan pa rin po natin patuloy na mag-ingat. Kailangan po natin magpabakuna kung tayo ay eligible na para po tayo ay magkaroon ng pagbaba pa rin ng kaso sa buong Pilipinas, sa iba't ibang area sa ating bansa. Tuloy-tuloy po tayo magtulungan para po makita na ho natin yung ating inaasam lahat na magkaroon tayo lahat ng new normal. Maraming salamat po sa inyo and we will see you on Friday. Thank you, Nick. Salamat po, Mama, and to all the media partners.